Hello mga Yuniens, good morning! This is BBTV. Basta mo dito sa my YouTube channel. Ito is yung photo pag sa video niya. Amin yan, ang area natin ngayon is delivery natin ngayon is Barangay Amangkuro at Barangay Balugo. Amin yan, samahan nyo ako, tara na. Papunta tayo ng Mayans, doon tayo liliko Mayans sa may likuan doon, papuntang Barangay Amangkuro. Pag diniretso nyo to Mayans, Mayans, papuntang Aguilar, bayan ng Lingayen. Tapos may pag diniretso nito Mayans, dito tayo galing Mayans. So ito yung bayan ng Binmali, Pangasinan. Diyan tayo galing Mayans, dun sa Litsangaan, sa Cruising. Maya tayo Mayans, papaliko tayo doon, papunta tayo ng Amangkuro. Ayan, samahan nyo ako. Dito tayo sa Barangay Amangkuro. Mayans, samahan nyo ako. Tara na. Barangay Amangkuro. Mayans, so Barangay Amangkuro. Ang Mayans, yung likod niya is papunta na ito Mayans sa Barangay Mayans, Barangay Mayans Dulag. Mayans, Barangay Dulag yan. Tapos galing tayo Mayans, doon tayo galing sa kabila. Ayan, doon tayo galing. Ayan Mayans, tara na, samahan nyo ako. Mayans, mag-deliver muna tayo Mayans. Samahan nyo ko Mayans, mag-deliver tayo papunta sa doon, sa may alog, may ispan. Mayans, iwan natin yung mga tricycle dyan Mayans. Tara na Mayans, lakarin natin. Lakarin natin Mayans. Hanapin natin yung Mayans. Doon na punta yung bahay na yung Mayans. Doon tayo pupunta. Yung bahay ng Mayans, doon tayo pupunta. Mayans, tara na. Mayans, ito mahirap sa Mayans deliver kasi malaking kalakarin tapos walang tao. Yan ang mahirap Mayans dito sa trabaho ng delivery. Ano daw? Kasi malayo ang lalakarin Mayans tapos madatan mo walang tao Mayans. Nalakad ko Mayans, andun yung tricycle Mayans, hindi mo ko doon tricycle doon. Ay Mayans, tsaga-tsaga lang Mayans, tsaga-tsaga lang para sa Mayans, para sa pangarap, tsaga-tsaga lang. Gano'n din Mayans, malayo ang Mayans, silakad malayo. Dito tayo Mayans, dito tayo. So kung tayo mag-irida sa Barangay Balugo ay Barangay Amangkuro. Mayans, next natin is Barangay Balugo. Barangay Balugo, doon yung Mayans way natin doon, papunta tayong Balugo. Dito Mayans, Barangay Dulag. Mayans, tara na. Mayans, Barangay Balugo. Mayans, Barangay Balugo. Dito Mayans, ang barangay naman Basing. Mayans, dito tayo sa Barangay Balugo. Mayans, punta tayo mga sa Barangay Basing. Mayans, tara na, samahan nyo ako. Sa dulo ng Balugo. Dulo ng Balugo, dito sa dulo. May tayo dito, i-meet up na dideliveran natin. Dulo ng Balugo. Sino yung Danica? Ay, hindi po kayo? Sorry. Okay. Dito po tayo ng dulo ng Balugo. Yan, antayin natin yung dito, yung dideliveran natin. Kasi pupunta dito Ito yung dulo ng Balugo. Yan Mayans, yan dulo na ito. Mayans, antayin natin yung natin dito. Papunta na daw sila Mayans. Antayin natin Mayans. Mayans, kaya ng dyan, bangka. Yan Mayans. Dito siguro dadaan yung antayin natin. Dito, makantay dito Mayans. Mayans yung umorder. Siya ang kumuha, si brother. Ano pangalan mo bro? Chris Lawrence. Ay, Chris Lawrence. Anak ko. May order ka pa rin pala, no? Ay, ano pala? Tama. Ito yung sinasabi. Sige bro. Si brother. Bro, ingat bro. Thank you. Tara na Mayans, buta na tayo sa Riverside, Bugaro. Tara. Tapos dito sa Mayans, sa Balugo. Punta tayo Mayans, Basing Riverside, saka Basing Balugo. Yan, tara na.
And Minions, thank you, come again. Punta tayo pakanan tayo Minions. Punta tayo yung basing sa Balugo, tsaka basing. Ayan, tara na. Mga yan, dito tayo ngayon sa Balugo. Nakita natin mga yan si Boss Wakwak. Ayan yan sa yan. Ayan, chairman. Si Unyok. Onyok. Oh, ito hindi ko kilala to, si brother, hindi ko kilala. Joseph. Ito rin hindi ko kilala, si Kuya. Kontraktor, hindi ko kilala yan. Ito si Purman GR. Oh, yan. Oh, yan. Nakita natin sila ito. Aksidente nakita natin. Papunta tayong punta tayong basing. Kaso nakita natin si Buswak. Mamalibre ng merinda daw. Kaya magpapamerinda daw. Kaya hadaan muna tayo dito. Okay. Merinda? Oh. Okay. Hello mga Indians. Mga Indians. Dito tayo sa Barangay Amancoro. Last up natin yung kanina, dineliver natin. Salamat sa Panginoon, sa Diyos Ama, sa Panginoong Kristo dakilang tagapagligtas. Successful ang delivery natin ngayon. Meron tayong return, yung customer is not around and phone not answered and cancel din. Meron tayong ngayon yan. Ngayon pala yan, shoutout kay Sir Indigo, shoutout sa kanya, at kay Ma'am Kayla, at kay Sir Sanji. Remainance, sa panonood, God bless you everyone. More power, sana sa mabuting kalagayan, keep safe, and